Tataya tayo ng loto. 1 billion, 1 billion. So malaki ang loto ngayon. 1 billion ang loto. Tara tayo. Dito sa Fresh Cuts tayo. Okay, ito yung taya natin na. Ayan. Dinag tayo ng $2. $4. So, meron tayong 6. Okay. Nalo siya ng $6 sa grupo. Kuya! Gulo ko tinawagan. Anak ito ang patanggawi. Ha? Ang patanggawi. Pinagsabali ka number mo. 1. Kabisado mo rin yung number ko. Siya ang magkita ko. Ano nga tatawagin ka nung Nangaladan na po pan. pinapanak jay ko, corona ko, nakanayin na nga mapanjay. Nya? Para dyan corona, tawagan ka ng awanan, hindi ka makontakin. Oo. Manong kami yun. Delphin. Ha? Naladan. Pampay, 1 billion eh. Magna. Bilyo. Paigit ka to. Oh, sorry. Oh. Hey, daki yung manang. Kumusta? Sabat ka. Tawagan ka di, nagbali mo yung number nan. Kaya doon na paano yung corona ito, nangalap ni Baboy kas kada kalding. Oh, maganda number ko. Ha? Ito. Pwede mo maganda. O di number, Kay sir ka niya. win! Okay, Si mabalitin lang kami. kumpangit, Ginwa po. kimutong. Ano Wala mamangin? mo tong kanya. Ano mamangin na po eh? Oh, yeah. Ako sa. Ayun. Ang dabay na, pagteto ka. Kumpay, sumarag tayaak niyo eh. Hampay. Sampay ka no. Tawagin, mang Delphin o umaten eh. Namin adon. Ito ni. Sige. Bagam. 562. Okay, 562. 42. Yeah. Dial ko Adyo. Dahil mo. Gusto mo, manong anti mo eh. So, kunang nabatan yung phone mo, dapat niya. Yung sa mardato, bro. Hmm. Isira sa kali, telepono mo. Hanggang man na po yan. Ha? Yang harap na si kang kanan. Sabi nga. Meet kalding kas kada baboy. Excuse me. Oh. Kaya ba? You give me the idea. Jaman taramido. May kata pa. Nga mag-exercise ka. Exercise ha, binigat. Bibirukon ka naman ano na panigay ka sir. Kita ka nila tayo. Haan, another day. Oh yeah? Kung where is that Filipino guy? He's not here right now. Amoda ka. Nya chindahan niya may. Ah, Excuse me.
Nga palengke iyo. Ah, bu. Kabong. Ano tulang tikit si Bagbarana? Oo, kaya ka mat. Yeah. Kaya tayo tatanong mo nga bak tayo. Gawin tayo dyan ka. Yan, umimpis pa yung ropak na. One. Ngayon, nung naman, mag ka. Ngayon. Kasi dyan ko, doon ako. Bali, na-enjoy mo rata. Baka mapanak na ito ka, di corona manan. Ha? Mapanak ka corona, di kaya't mo order mo nga kalding, asaka kas kada ulo. Dahil tayo ulo, dahil tayo saksakakin ulo. So ngorot ka di, Yeah. yun na, taas na nahin di pa pang kujay. So, yeah. Hindi, later na. 1 billion. 1 billion later. Saan na? One. Excuse me. Loto. Nangabak ka? Loto. Pwede mo. Sige, kabin mo ta igid nang tanong makapark ka dito eh. Sa pumakat sa te. Kabong. Kapag sama datay, nag-alak ko doon. Ha? One sama. Ito ni Han, orayan tayo. Medyo na ba dito. Wala na ako kasama mo. Balin no mga balatwang kantulangan. Oh, pwede ang mo kaya jay. Nangabak ka? No mga bakta balatwang kanton. Ada ni Mang Delphin na bayag ating nabayag ating kay University of America. Ya, Delphin. Balatwang kanton ng mga bakta. Yeah. Anang, balatwang na yung tulangan ng mga bakta yo. Bawal sa pataglan ako. Pensukat mo. Hindi. Ini na dyan na tayo, mali mo ka? Mano diya? Ako na dyan. Taka na. 99 cents yan. 99 cents. Ito na yun. Wala ka. Ay, okay. Give me $60 of, what's that, mega? But yeah. Yeah. Make it 20, 20, and 20. 20. Kasi patay yung trabaho ito eh. Then 60 and 3 more. 3 more mega. 2, 4, 6. $6. Yeah. So, not together. That's fine. Okay, and this one. So, no. Oh, ay. Bukan ang kamangmon ako. Wen, kung mga tinapoy. Patay yung trabaho to eh. Grupo kami. Nya. Grupo. Oh, $6. So you owe me $60. $60. Yeah. Ako na nabaga mo nga eh. Kaya ka Ha? nag-lose ka to eh. Uwi na. Mano nga wait. Mano na pupa mo. Sangapulon. Ha? Sangapulo. Ni umukporta kon. Amang Delpe. Utang muna tayo. Oh. Ay. Ijawan. Ay. Okay, and hold on. So this for the work. Can you check this one, please? Oh. When 1 billion. When? Replay?
Mm. Okay. And give me one mega, one super, one power, and no, 3 sets of fantasy 5. 5 and 5 separate, okay? 3 sets of fantasy 5. 5 and 5. Patay trabaho, Mang Delphin. Ha? Ayan. Okay. Anything else? How much? 20. 20? Yes. And give me 2 more mega 2 more mega. and 3 power 3 power. and 2 super. How much? 32. Huh? 32. 32? 32. 3, 2. Yeah. And 8? 4 mega. No. Hold on. So 32, give me 1 more mega 1 more mega. and 5 fantasy 5. 555. Total of 40, right? 49. 39? Oh, 1 more fantasy then. 40. There you go. Oh, sigan, mangba. Mga bakta, Mang Delphin. Yeah. This more, 1 more. Yeah, I'll buy. Orayom na tayo na subli. Natin yung Mang Delphin, kayong ko natin nga nabayag di California. Aghay ka mo ito. Tagalaon yun. Sige nung, tayo mga alak ti sinigang mix. Sige. Okay. Nung mga baka, barat pong kayo kay madanagan. Kanak natin. Kakak yung ulo. Uwi na. Tawagan na. Sige nung. Sinigang mix ulit ang sinigang mix. Gusto ko maasim. Sisigang lang tayo. Papuso. Ayan o. $9. Nagpansit tayo. Nagbuto. Uwi na. 220 na. You remember? Oh, may kanti tap mo na, Karabasa. Ha? Karabasa. Ito makarabasa na. Para napil ko dyan. Tanong mo. Ulitin mo may joke mo muna. Ha? Ulitin mo yung joke mo. Yeah. Nangiwa mo ito yung sarwa. Nya? Nangiwa kami ito yung dindig mga pa. Honey, yung ano. Honey. Han? Ayong kan? Nare-record mo ba yan? Sige niya. Yung matanda na lalaki umuwi sa Pilipinas ay nag-asawa ng 18 years old. So after na kinasal na sila, pumunta sila sa honeymoon. Then, Joke mo. Naariwawang meta eh. oh, yung matandang Ilocano na 70 years old na umuwi sa Pilipinas. Pinakasalan niya yung 18 years old na Ilocano rin. So, kinasal sila. Sa gabing yon, pumunta sila sa hotel after the wedding. Then,
gumawa sila. Tinanong yung matanda, Honey, na-feel mo ba? Na-feel mo ba? Sabi niya. Oo, na-feel mo ba? Sabi niya. Aha. Oo, honey, sabi niya. Na-feel ko. Na-feel ko sa Ilocano. Sa Ilocano, Ang na-feel ko ay... na-feel ko, nabaluktot. Na-feel ko. Pag gawin mong magandang istorya nun, na-feel Ayan. ko. Yan ang joke ni Mang Delphin. Yeah. Pero ang binili niya ay... Nay, na-feel ko. okra. Maganda yan. Saging. Kasi, ang mga kwan yan, ikuha mo lang yan ng puti. Boil. Yeah, boil mo. Steam. O you, Steam lang yan. Steam. yeah. Then, Iba na kang that's it. samanan. O, ito naman, Pareya. gawin kong kwan yan. Kilawin. Kinuwin. Yeah. Salad. Ang gawin mo dyan, iwa-iwain mo ng baliliit. Lagyan mo ng vinegar. Yun lang. Yeah. Pwedeng lemon. Yung vinegar, Hindi mo siya hugasan ng hindi mo siya hugasan ng asin. lagyan mo rin ng asin kung gusto mo. Oo, masarap Ang yan. sarap kainin, ang sarap niyan. Pero madaming kanin. Ay, huwag kang magkuhan ng kanin na magkuhan ka ng, mag-inihaw ka ng isda. Aha, the best yan. Yan. So ito naman, Ganun na rin. steam din. Nilalagay ko sa kanya Bulalo. yung karne ng baboy. Wow. Sinigang. Yeah, sinigang. Tapos ito, Ako na, kinakain ko ganyan na yan. pampatangkan. Yeah. Singarod. No. Okay? Okay. Sige. Tawagan mo ako ha. Oh. Okay, yan si Kuya Delphin. Mag-asawang kaibigan. Okay. Ano ba na? Ulitin natin. Okay. Yung dalawang Pilipino sa Pilipinas. Yan. Meron pa raw kadugtong. Yeah. Yung kadugtong. So, naglalakad sila doon sa noong about 6 o'clock in the evening. Aha. Yung nakita nila yung full moon. Nakita nila yung full moon. Oo. Yung Oh. sinabi yung isa, ang gandang full moon naman yan, sabi niya. Oh. Sabi naman nung yung isa, hindi buwan yan pare. Sabi, ano? Kanyan, araw yan. Hindi, buwan yan, sabi niya. Ah. Hindi, kanyan, araw yan. Gabi gabi yan ha. Oh, yan, medyo gabi. Oo. So, noong kwan, nasalubong nila yung isang kakilala nila na duling. So, tinanong nila, pare, pwede mo kami tulungan? Bakit? Pwede mong kwan, sabihin kung ano yan, araw o buwan yan. Ang nagtanong ay Ha? yung dalawang magkaibigan. Yeah, Ang tinanungan nila yung duling. duling. Okay, tapos Na medyo lasing din. lasing. Yeah, So tatlo na silang lasing. Medyo sila lasing lahat. Tatlo, lasing. So nung Lasing pa lang yan. tinignan yung duling, sabi niya, yung hindi mo alam kung Yeah. araw ba yun o tinignan niya yung kwan. yung nasa taas. Ano ba pinagtatalunan ninyo? Sabi niya. Sabi ko, araw yan eh. Yung, Sabi yung isa, yung isang lasing. hindi, buwan yan. Sabi niya. Tinignan nung duling, sabi niya. Ano sabi? Ano bang pinagtatalunan ninyo? Sabi niya. Yun nga eh. Sabi niya, can you break the tie? Sabi. Oh, sige, sabi niya. Tinignan niya. Ano bang pinag-uusapan ninyo? Yung pinagkukan, yung nasa left or yung nasa right? Ayos yun ah. Yan si Mang Delphin. Ang barkada ng nanay at tatay ko nung nandito pa sila sa Amerika. Sa Ano bang California. pinag-uusapan ninyo? Yung nasa left o yung nasa right? Sabi ng duling. Anong iya? Sige kuya, ingat ka. Okay? Okay. O sige. Okay. Meron ka ng dalawang man. Next time, dapat may pag pumunta ka dun sa lab, dapat may additional na ano yan ha? Oo. Joke ha? Okay. Mag-isip ka. Yeah. Sige kuya, ingat. Bye-bye. Pinag-usapan ninyo, yung nasa left o yung nasa right? Sige kuya. Okay? Okay. Dalawa Ayan, yun. dalawang joke na yun. Okay. One